Hi guys, babay pagbata na ako and iguro dyan ko ni kuha sa kong kamera kaya para lang mag-vlog kay vlog is life. So nindot buhaton karon no? Maligo. Hey guys, karon mag-tanaw na to ang ako ang duha ka bag. Duha ka backpack. Oops. And akong isa ka bag. Kung unsay sulod. Hey, so what is inside my bag? Now, ako magigamit akong camera. So, mubalhin ta sa akong phone sa akong gamitin pag video para makita unsay sulod sa akong mga bags kayo. Okay, buhaton. Anyways, so nibali na ta sa akong cellphone kay para makita ninyo unsay sulod sa akong bag. Ako din bag guys is LowerPro, which is I think waterproof mo siguro siya. Okay. And it's a blue LowerPro bag. Then dito ko na napalit sa itong kung get to niya country. Anyway guys, what is inside my bag? Okay, then now sa gawas man ako ang man ako ang Gorillapod 3K. Dili 3K ang price. Kuan siya 3K means 3 kilos nga DSLR up to 3 kilos. So like na by kung alin sa may butang basta as long as 3 kilos below kaya niya dawgon ani nga Gorillapod. Okay. Next, now the other side is my Monopod. This is my Monopod sa akong GoPro. Now, ito bihan. And first, akong pag-aas akong this is the wire sa akong mic. Akong mic is it's a Rode video mic Go. Muna siya katong wala na siya battery guys. So plug in lang ni siya. So namagoy ba natong kuan good mga like mga limtanon. If kailangan og ka ng battery, then dili ma-on. So, patay ang audio. My camera. So, ako na yung camera guys is Canon 6D Mark II. Ako na siyang gipalit, dili kay tungod kay para gyud sa vlog. Ako na siyang gipalit kay tungod ga-assist ko og photography like sa wedding, debut or any occasion. Mo nang kapalit ko ani nga camera, even though daghan siya og mga negative feedbacks, but I still love the camera. Okay. Next is ang charger sa ko ang camera. Next is my GoPro. Akong GoPro is Hero 4 Black. Dugay na ni siya last year pa man siguro. Last year magapit ang guro ni 1 year kapi naman siguro ni sa kuha. Next is another ko spare battery sa akong GoPro. Then nakoy external hard drive ang charger sa akong GoPro and cable wire sa akong external hard drive. This is the next bag that I have. So, obviously, I think pwede na dili siya ablihan. This is my drone, guys. Nada ko yung drone pero wala ko na nadala sa katong kubak mo na Muna akong bag kong drone, guys. Ako din drone, guys, is Phantom 3 standard. Kaya may medyo busog-busog price. Then, okay lang yung quality. Hindi naman siya pero mas nilot yung mga latest. But anyway, I wish
Nakoy Mavic para na ko isa ka backpack guys. Nga ako pagdala sa duha, tubangan og likod. Buang na. Hey guys, this is first. This is the battery of my drone. This is the Phantom 3 standard guys. Remote charger, spare propellers. That's all for today, and please do subscribe to my YouTube channel down below. And you can also click the notification bell para ma-notify mo sa akong mga upcoming videos. And naa ko yung Facebook page, Khalil RJ Roble. Please like my Facebook page and for the upcoming videos also. And that's all for today guys. Thank you for watching and see you soon. God bless.